Hello mga paps! Andito na naman tayo for another sneaker review, and before we start, gusto ko lang magpasalamat kay Sir Melton, the anti-shoe expert, for sending this t-shirt to us. Ang layo pa ng pinanggalingan nito, galing pang Pinas papunta dito sa Singapore, at maraming salamat. I really appreciate it, sir. Thank you sa pa-t-shirt nyo. And if hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe because I'm giving away a brand new Plantronics Backbeat Fit 305 wireless earphones. And I'll put the link down below para malaman mo kung paano sumali. Pero basically, kailangan mo mag-subscribe and kailangan mo i-hit yung notification bell. Okay? Gabay mga paps, kung iisipin nyo, 4 months na ako nagvo-vlog. Dun sa 4 months na yun, nakakuha ko ng Yeezys, ng Element 87, ng Off-Whites. Pero hirap na hirap talaga ako makakuha ng Jordan. Nag-try ako dun sa Court Purple na yan. Nag-try ako dun sa Nigel, Sylvester, and laging else tayo dyan. And medyo special tong episode na to dahil dati na ako mahilig sa sapatos pero wala akong resources to start my collection. And at the same time, nag-create na ako ng videos dati, ng mga kalokohan na videos kung narinig nyo ni Turon Power. Pero this year ko lang ginawa na pagsamahin yung videos and yung sneaker collection ko. And also, sa wakas, nakakuha rin ako ng Air Jordan 1. And without further ado, let's start the review of the Nike Air Jordan 1 Rookie of the Year. A brief background lang. This sneaker is inspired when Michael Jordan won the Rookie of the Year noong 1985. And nung receive niya yung Rookie of the Year award, he's wearing this dark brown shirt. Kaya kung mapapansin nyo, ganun din yung colorway nitong Rookie of the Year Air Jordan 1. So nung rookie year siya, ang average points niya ay 28.2 points per game. Kung i-check nyo yung stats, siya yung highest scorer ng Chicago Bulls that time. So mga paps, sa upper part of the shoe, meron tayong 3 different colors, which is white, light brown, and yung black. So yung light brown is a suede-like material, while yung sa white and yung black color part is tumbled leather. So super smooth nitong white part na to. And dun naman sa heel part, kung mapapansin nyo, sobrang buttery smooth siya. Kung nakikita nyo yan, sobra naman yan. Kitang-kita nyo kung gaano ka-smooth. And napapansin ko din, sa mga recent release ng Air Jordan 1, madalas na nila ginagamit tong tumbled leather na to. So this one comes in black flat laces, pero meron din siyang kasamang red laces kung gusto mo ng konting pop. And swak din siya dun sa topmost part ng tongue na nakalagay na Nike Air. And one thing that makes this one stand out compared to sa ibang Jordan releases, yung itong flap na to. So mga paps, typical na naka-stitch to usually sa mga Air Jordan 1, and dito sa release na to, makikita nyo na may flaps siya. So may pagka off-white ang dating niya. And dun sa loob ng flaps niya, nakalagay yung kanyang speech nung ni-receive niya yung award. And also nakalagay din yung stats niya during 1984-85. Sa mga Jordan sneakers naman, lagi ako nag-a-add ng half size up. So for this one, kinuha ko ay US 9. So mga paps, should you buy this? Yes, sobrang yes. Kasi yung quality of the materials na ginamit, sobrang panalo. Yung bagong style niya, which is may pagka off-white ng flaps, sobrang win din. And also gusto ko din yung color blocking niya. So panalong panalo talaga to. So kung itatanong nyo sa akin, kung pasok naman sa budget nyo, auto cap na talaga to.
So mga paps, kung doon na nagtatapos yung ating video, and maraming salamat sa suporta. If hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, please do subscribe to my channel at the link down below. And also please do hit that notification bell. And also don't forget to join my raffle. I'll post the link down below kung paano mag-join. And please do follow me on Instagram at FoolishFloyd. Thank you for watching, and I'll see you on my next video.